Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon, maminamahal. Praise the Lord. Yung mga nakayukyok na, pakigising po, dahan-dahan lang, huwag silang magalit. Tayo po lahat ay tumayo. At huwag nating tulugan ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Iniling ko pong lahat ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dahil po nating mga ngaral sa umagang ito. Narito po ating beloved elder, Brother Jobin Per. Palakpakan natin ng malakas ang ating malapangin. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay dumalangin sa ating mga Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa oras at buhay. Nagmumula sa iyo at sa pagkataon binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo. Sa buong damag-damag na ito, malapit po po lahat. Sa panalangin ng aming kilagat, may Evangelista Waldestrada Almeida. Ayon po mga minamal na mga manggagawa, humingi kami kapatawaran, sa mo kami nasupukan sa pagkasala sa patawarin mo bawat isa sa aming Panginoon. Huwag mo na matid namin kung pagkasala ko tayo puso nagsisisaros nito. Pagpala mo sa aming pag-aaral salita, langis sa aming salita, patabang lingkod sa ganang, aking mo lang magagawa, basahan lamang, alikabok lamang sa harapan, nguwid gamitin mo daluyong papapalang espiritual, sa aming pumami naman kapatid sa dako ito, lalo ang pumami naman ng mabisita. Pagpalami kami sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, kung sa out in the mighty Jesus ka sa out, in Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen. Praise the Lord. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo na po makaupo mga minamahal, at tayo po mga minamahal ay makinig ng salita ng Diyos. Ganun po lahat sa kapahintulutan ng ating pong ginagalang at ating beloved na ordained preacher, ay tayo ako rin po bumabati sa magandang umaga sa ating pong mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain natin malapay noon sa overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palagpagan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. Ito po'y pinauna po natin pong ginagalang at minaman ng Evangelista at Evangelist Welde Estrada Almeida. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin iyon. Ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kunin na po natin yung ating pong mga Biblia, mga minamahal, at ating itala yung ating mga pag-aaralan dito sa aklat ng Jonah. Kindly, from the book of Jonah, chapter 1, verses 1 up to 3. Ang aklat ng Jonah, Jonas kabanatay 1, talatay 1 hanggang 3. Amen. Dito po sa aklat ni Jonas, kabanatay 1, talatay 1 hanggang 3, ito po ang nakasulat. Ang salita nga ng Panginoon ay dumating kay Jonas na anak ni Amitay na nagsasabi, bumangon ka, pumaroon ka sa Ninive, sa malaking bayang yaon, at humiyaw ka laban doon, sapagkat ang kanilang kasamaan ay umabot sa harap ko. Ngunit si Jonas ay bumangon upang tumakas na patungo sa Tarsis mula sa harapan ng Panginoon, at siya'y lumusong sa Jope, at nakasumpong na sasakyan na patungo sa Tarsis. Sa gayoy nagbayad siya ng upa niyaon, at siya'y lumulan upang yumaong kasama nila sa Tarsis mula sa harapan ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating pong pamagatan ang ating pong pag-aaral of tracking the purpose. Alam po ninyo mga minamahal, sabi nga ng ating mga talatang napapakinggan, palakpakan po na natin ating mahal na Panginoon. Yung malakas mga minamahal na palakpak, praise the Lord, amen. Alam po niyo mga minamahal, ang sinasabi niyan ay bawat isa sa atin, nung tayo tinawag, mayroong purpose ng Diyos. Amen. Hindi tayo tinawag ng Diyos para umupo lang diyan. Tayo tinawag ng Diyos sapagkat mayroon siyang balak. Mayroon siyang nais ipagawa sa iyo at sa akin
Nais niyang ibigay sa iyo ang isang bagay na talagang para sa iyo talaga, even the very foundation of the world, before the foundation of the world, ang sabi doon, ay inihanda na tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero, kapag ang tao mga minamahal habang lumalayo, habang tumatagal, unti-unti itong nawawala dito sa giyang ito o purpose na ito mga minamahal. At yan ang dahilan mga minamahal kung bakit tayo po ay kinakailangang paalalahanan. Amen. Amen. Kinakailangan tayo mga minamahal ay tapikin ng mahal na Panginoon. Para na sa ganun magising tayo at sasabihin niya, alam niyo yung tupa? Di ba ang tupa kapag tayo po mga minamahal, sabi ng kanyang pastor, doon tayo uwi na. Kapag may nawawala, anong ginagawa ng tupa, ng pastor mga minamahal? Kinukuha niya yung kanyang baston at tinatapik-tapik niyang ganyan para na sa ganun makauwi doon sa tamang daan. Ganon din po ang ginagawa ng ating mahal na Panginoon sa atin, sapagkat sabi nga, ang plano ng Diyos mangyayari at mangyayari sa ating pong mga buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Lahat ng hindi inaantok sumigaw ng praise the Lord. Dito sa talata mga minamahal, nabasa na natin ito at tayo aware na dito sa mga talatang ito tungkol kay Prophet John talagang sabi din the running prophet ang sabi ng ibang mga mangangaral, mga minamahal. Pero ang sabi dito, Jonah is like you and me. Amen. Pareho lang natin mga minamahal, siya po ay anak ng Diyos. Amen. Siya rin po mga minamahal ay sinabihang special or peculiar people. Siya po mga minamahal ay purposely called by God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Purposely, ibig sabihin mga minamahal, may dahilan kung bakit tinawag na mahal na Panginoon. Ikaw, ako, tayong lahat mga minamahal. Ang ilan sa atin mga manggagawa, ikaw ay tinawag. Tataka ka, bakit kapag ikaw ay nasa labas, hindi magandang buhay mo. Pero kapag ikaw ay pumapasok sa loob, pinagagaling ka naman na Panginoon, sinasagot ang mga pangangailangan mo. Bakit? Sapagkat purposely, tinawag ka ng mahal na Panginoon. Panabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay tinawag ng Diyos bilang isang mang-aawit, whatever trials, whatever impediments na iyong maharap, mga minamahal, ang sinasabi ng talata, mga minamahal, ang totoong mang-aawit o lingkod ng ating mahal na Panginoon, kung ikaw, yung puso, by heart, by spirit, nandoon ang pagnanais mong magpagamit sa mahal na Panginoon, hindi mo isipin ang pagiging mang-aawit as burden. Hindi mo isipin ang pagiging manggagawa as ito po mga minamahal ay talagang pasakit sa buhay mo. Hindi mo isipin mga minamahal ang pagiging manunugtog o pagiging Kristiyano na para bang mas maganda yatang hindi na Kristiyano, enjoy na enjoy. Kapag Kristiyano ka, ang daming bawal. Hindi mo isipin na bawal ang pag-iingat sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Alam po ninyo mga minamahal, kung minsan sabi natin, grabe, ang Diyos, ay madaming niyang gustong paggawa na talagang hindi ko ini-enjoy. Pero ito yung pag-iingat ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ayaw na tayo pong mga minamahal ay kuminsan tayo, ayaw niyang ng Diyos na ikaw mag-shorts o manamit ng walang kabanalan. Bakit? Kapag ikaw ay nanamit ng walang kabanalan, sexy ka. Amen? Pag labas mo sa labas mga minamahal, makita ka ng mga tao, re-rapin ka. Gusto mo ba yon? Tapos mamaya ngangawa-ngawa ka, ni-rape ako. Bakit? Yung damit mo, nag-anyaya ng rapist. Amen. Pero sabi naman ng Panginoon, live with holiness. Mamuhay na may kabanalan. Ang tao mga dadaanan mo, ang damit mo ay may kabanalan, dadaan ka sa harap ng rapist, mga minamahal. Ang sasabihin ng rapist, sasabihin niya ng may buong paggalang, ito ang totoong anak ng Diyos. Malapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord.
Romans chapter 8, verse 28, kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 8, versikulo 28, ganito po sinasabi, at nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkalakip-lakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos sa makatuwid bagay niyong mga tinawag alinsunod sa kanyang nasa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kapag sinabi mga minamahal, all things, amen, lahat ng bagay na, lahat muna ng anak ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Pag sinabing anak ka ng Diyos, all things that is happening to you, lahat ng bagay na nangyayari sa iyo, work together for good. Amen. Kung sa oras nito wala kang bigas, isipin mo kapatid na hindi yan parusa sa iyo. Yan will work something good for you. Kung sa oras nito mga minamahal, nandiyan na punong-puno ka ng problema, may karamdaman ng anak mo, mahal mo sa buhay, o ikaw mismo mga minamahal, you are so sure that those things will work something good for you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung hindi tayo nagkaroon ng karamdaman, hindi tayo lalapit sa Diyos. Kung hindi tayo nagkaroon ng malaking problema nang gusto na natin magpakamatay, ang ilan mababaliw na, hindi tayo lalapit sa Diyos. Amen. Amen. Kung hindi tayo mga minamahal talagang dumaan sa grabing pagsubok, hindi tayo lalapit sa Diyos. Before, akala ko noon mga minamahal, yung pagiging problema ng aking tinatamasa, akala ko end of the world. Para bang pinagtakban na ako ng langit at lupa. Hindi ko na kaya, parang nakalimutan na yata ako ng Diyos. Yun ang aking iniisip mga minamahal. Pero yun pala mga minamahal, yung bagay na yon ang magiging dahilan ng pagtawag sa akin ng ating mahal na Panginoon. Doon ko nalaman na kailangan ko pala ng Diyos. Hindi yung aking katalinuhan, hindi yung aking pinag-aralan, hindi yung aking mga kaibigan, o anumang mga network na aking pungin, mas sinasabing may pagmamalaki. Hindi pala yon ang aking kailangan. Kailangan kong hanapin ang Diyos na nagmamahal sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So these things na dumadaan sa iyo, kapatid, huwag mong isipin na yan ay parusa. Huwag mong isipin na yan ay para mong pinabayaan ka na ng mahal na Panginoon. Sapagkat, sabi nga mga minamahal, ang bawat pagtawag ng Diyos sa lahat ng tinawag ng mahal na Panginoon, nandoon parati, sabi niya, I have plans for you. And that is not to harm you, but to prosper you. Amen? Amen. Sinabi yan ng Jeremiah, mga minamahal. Amen? At yan, kapag tayo po mga minamahal ay tinawag ng Diyos, hindi niya tayo tinawag para lang parusahan. Hindi niya tayo tinawag para lamang pabayaan. Tinawag tayo upang ibigay ang kanyang napakagandang plano para sa atin. At yan ay ang magmana tayo ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maniwala ba kayo mga minamahal na ang Diyos nagbigay mismo ng kanyang personal calling card? Pag sinabing personal calling card mga minamahal, kapag binigay sa iyo, for example, isang kausap mo, businessman o kilalang tao, binigyan ka ng calling card, anytime, you can call unto Him. If you need help, kung kailangan mo ng tulong, ang sabi ng mga talata, nandoon parati mga minamahal ang kanyang kahandaan upang ibigay ang kanyang pagtulong sa iyo. That is what we call giving you a calling card. Amen? Amen. Pakibasa mga kapatid, ating basahin aklat ng Jeremiah, Kabanata 3, talatay 3, kindly. From the book of Jeremiah, chapter 3, verse 3. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Jeremias, Kabanata 3, talata 3, ito po ang nakasulat. Kaya't ang ambon ay napigil at hindi nagkaroon ng huling ulan. Gayon may noo ka ng isang patutot, ikaw ay tumakwil na mapahiya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung mga bagay na yung nangyayari sa araw-araw, pakatandaan mo kapatid, that every time you will call unto Him,
you can trust on Him. Amen. Amen. Lahat na nakadama ng mga pagsubok sa buhay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung totoong pinabayaan tayo ng Diyos, hindi tayo nagkikita-kita ngayon. Amen? The reason kung bakit tayo nagkikita-kita ngayon, nakangiti tayo, the reason kung bakit is we are still in our poise. Nakaposture pa rin tayo, mga minamahal. Bakit? Because God loves us. God never failed to love us. Balakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan sinasabi ng Biblia, mga minamahal, na kapag tayo po, mga minamahal, gumanap ng bagay na yan, kindly, aklat ng Hebrew, ang kabanata ay 10, talata 24 hanggang 25. Kapag tayo po'y dumaraan sa mga pagsubok na yan, napakahalaga na dumalo ka sa banal na gawain. Amen? Napakahalaga na kausapin mo ang mga Kristiyano na talagang nandoon on fire sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kylie. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 10, versikulo 24 hanggang 25. Ganito pong sinasabi, na tayo'y mga tinginan upang tayo mga udyok sa pag-iibigan at mabubuting gawa, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng dumadalo, sumigaw ng praise the Lord. O, totoo yun, mga minamahal. Pero ang sinasabing pagdalo ay hindi lang pagpunta sa banal na gawain, kundi may ginagawa tayo sa banal na gawain. Amen. Inulit ko, mga minamahal, ang sinasabing dumadalo ay hindi lang yung ikaw ay nandito, mga minamahal, and then doing nothing. Kapag dumadalo ka, dapat ang ginagawa mo, unang-una, nagpupuri ka sa mahal na Panginoon. Amen? Pumupuri ka, hindi mo tinutulugan. Pagdating sa pagpupuri, well, kanina nakatulog tayo dahil sinasabi nga, nagpuyat nga. Amen? But during that time, ang sinasabi ng talata, Kylie, ang sabi niya, tayo'y magtinginan o magtinginan upang tayo'y mag-udyok sa pag-iibigan at mabubuting gawa. We have our obligation to our brethren. Meron tayong obligasyon upang siguraduhin ang iyong kapatid ay naglilingkod sa mahal na Panginoon. Meron kang obligasyon upang siguraduhin na ang iyong kapatid na nasa banal na gawain, ang kanyang pinupuri ay Diyos na makapangyarihan sa lahat, walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Sisiguraduhin mong siya papalakpak. Kaya nakita niyo po, pumunta ka sa Central Church natin ka. Even in summer, sasabihin na, palakpak ka kapatid, talon ka kapatid. Amen? Puri ka kapatid, huwag ka nakaupo lang. Huwag kang halu-halu lang yung mga paglingkod mo, huwag. Kailangan on fire. Bakit tayo pinipilit tumayo kapag mayroong pag-aaral ng salita ng mahal na Panginoon? Bakit kinakailangan umupo kayo sa harap para makita ng mga kapatiran na kayo naglulundagan? Lulundag din sila. Bakit? Sapagkat ang sabi ng talata, mga minamahal, kayo'y mga udyukan. Look at each other. Tignan niyo, mga minamahal, ang sabi diyan, pag-udyok sa pag-iibigan at mga mabubuting gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi kanya-kanya ang mga anak ng Diyos. Amen. Hindi, kanya-kanya naman ang kaligtasan, bahala ka. Kung ako ayaw mong magpuri, bahala ka. We have our obligation. Mga tinginan. Kaya kapag ang katabi mo, kapatid, bakit sinasabihan tayo? Grabe, agonizing prayer. Magmanalangin, umiyak. Bakit sinasabihan tayo, mga minamahal? Because gusto siguraduhin ng mga nangangasiwa sa atin na kapag tayo dumalo, siguradong dumalo tayo. Amen? Amen? Hindi po pwedeng umupo ka lang yan. Sayang ang sabon. Sayang ang pabasay. Sayang ang oras mo. Nandito ka para pumuri sa Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Influencing each other to love and doing good. Amen? And the second thing is keeping the fire of faith burning. Sinisigurado natin, mga minamahal, na yung pananampalataya ng mga Kristiyano lalo ngayon,
hindi natin alam ang ating mga kapatid na meron palang dinaramdam ng mga panlulupaypay, meron palang dinaramdam ng mga pagsubok sa buhay, meron pala silang mga dinadala na bigatin sa kanilang sarili, mga minamahal. Ay, that is the time for you to, anong gagawin mo? Hindi mo naman pwedeng ma-magic yan. Yung may iba, akala natin magic lang. Hindi, walang magic sa Kristiyano. Whatever blessing that we receive, it is not a it is not a magic. Never. Hindi yan kailanman naging suwerte. Yan ay pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, anong gagawin mo para manatili ang pananampalataya ng iyong mahal na kapatid? Pag-usapan ang kabutihan ng Diyos. Amen. Ipatutuo mo, paano ka pinagpala kahapon. Amen. Anong natanggap mong pagpapala mula sa Diyos? Paano ka pinag-ingatan? Paano pinrubad ang pangailangan mo? Paano ibinigay ang mga himala sa iyong buhay? Those are the things, ikwento mo yan. Sometimes, hindi ka papansinin. Amen. But if you share testimonies of Jesus, sinasabi ko sa iyo, mga minamahal, hindi ikaw yan ang pinag-uusapan yan, kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So napakaganda, mga minamahal, ang ganda ng purpose, ang ganda ng lakad. Pero pag nagsimula tayong mawala, magsimula kang bababa, magsimula kang umayaw, magsimula kang gawin ang nais mo at hindi ng kalubang mahal na Panginoon. Anong sinasabi ng talata, mga minamahal? Jonah chapter 1, Kylie, verse 4, italon sa 11 hanggang 12, italon sa 15, and then 17. Praise the Lord. Dito po sa aklat ni Jonas, Kabanatay 1, talatay 4, talon sa 11 hanggang 12, at talon sa 15 hanggang 17. Ito pong nakasulat. 15 at 17. 15 at 17. Sa 4, ngunit ang Panginoon ay nagpasapit ng malakas na hangin sa dagat at nagkaroon ng malakas na unos sa dagat na anupat ang sasakyan ay halos masira. Sa 11, nang magkagayoy sinabi nila sa kanya, anong gagawin namin sa iyo upang ang dagat ay tumahimik sa atin? Sapagkat ang dagat ay lalo't lalong umuunos. At sinabi niya sa kanila, ako'y inyong buhatin at ihagis ninyo ako sa dagat. Sa gayoy ang dagat ay tatahimik sa inyo, sapagkat talastas ko na dahil sa akin dumating ang malaking unos na ito sa inyo. That's right, amen. Sa 15, sa gayoy kanilang binuhat si Jonas at inihagis sa dagat, at ang dagat ay tumigil sa kanyang puot. Nang magkagayoy nangatakot na mainam ang mga tao sa Panginoon, at sila'y nangaghandog ng isang hain sa Panginoon at nagsipanata. At inihanda ng Panginoon ang isang malaking isda upang lamunin si Jonas. At si Jonas ay napasatiyan ng isda na 3 araw at 3 gabi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sa mga nag-iisip, mag-off-road, mag-off-track sa kalooban ng mahal na Panginoon. Ito ang pag-iisipan nyo na maraming beses. Kung ayaw nyong magdanas ng paalaala ng mahal na Panginoon, stay on track. Amen. Mag-stay ka kung paano ka tinawag ng Diyos. Mag-stay ka kung paano ka binigyang kahalagahan ng ating mahal na Panginoon. Si Jonas, mga minamahal, siya propeta, sabi niya, you're a prophet of God, halika. Pumunta ka doon sa Nineveh. Pero si Jonas, mga minamahal, sa totoo lang, kung babasahin niyo yan, ang ganda ng purpose ni Jonas. Kung bakit ayaw niyang sundin ang mahal na Panginoon. Amen? Sa totoo lang, personally, sa kanya, ang ganda ng purpose niya. Amen? So sinasabi niya, mga minamahal, kaya ayaw kong sumunod sa iyo, mahal na Panginoon. Dahil alam ko na ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Alam ko na ikaw ay Diyos na mabagal magalit. Hindi ka nagagalit kagad. Kaya ayokong pumunta sa iyo. Dahil ang mangyayari kapag sinundan kita kagad,
mamaya, pag sila nagsisi, ay siyempre patatawarin mo, anong mukha ko? Eh di para akong bulang propeta. Yun ang isip ni Jonas. Kaya ayaw niyang sundin ang mahal na Panginoon. Ayaw niyang mapahiya. Ayaw niyang masira ang kanyang di ba? Ang kanyang prestige, ang kanyang pagkatao, ang kanyang dignidad, o kaya mapagbulaan siya ng mga pagbintangan niya, bulaang propeta. Ayaw niyang masira ang kanyang magandang pangalan. Amen. Amen. Kaya anong ginawa niya, mga minamahal? Hindi niya sinunod ang Diyos. Siya po, mga minamahal, instead na mapunta, mga minamahal, sa sarili, pupunta sa Tarsis. Anong ginawa ng mahal na Panginoon? Pagsakay niya, mga minamahal, dumating ang grabing anos, grabing bagyo. Mapapahamak sila lahat. Sigurado yan. Amen. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay lalayo sa paglilingkod mo, kung ikaw ay lalayo sa katawagan mo, umasa kang may darating na unos sa iyo. Amen? Kaya magdalawang isip tayo, mga minamahal. Dahil seryoso ang Diyos nung tayo tinawag. Seryoso ang Diyos nung tayo, mga minamahal, ay kinahabagan. Hindi po siya nagbibiro. Amen? Kaya kung ngayon, mga minamahal, ay medyo wiwindang-windang ang iyong mga pinag-iisip sa iyong buhay, ang sinasabi ng Biblia, siguradong may darating na unos sa iyong pagtakas, sa iyong katawagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng ayaw makaranas ng unos, sumigaw ng praise the Lord. Take note, pag yung Diyos na nagbigay ng unos, siya rin ang iisang Diyos na nagbigay ng malaking isda para kay Jonas. Amen? Tingnan na. Yung Diyos na nagbigay ng unos para si Jonah ay masaktan, ang mga taong tumulong sa kanya ay masaktan. Siya rin ang Diyos na nagbigay ng malaking isda para pag-ingatan ang buhay ni Jonas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, ibig sabihin, kapag dumaranas tayo ng unos sa ating buhay, kapag dumaranas tayo mga minaman ng mga tapik ng mahal na Panginoon, dahil sa pagnanais natin tayo lumayo, manlupay-pay tayo, ayawan na natin ating mga katawagan. Ang sinasabi ng Biblia, kapag dumaranas kanyan, hindi ibig sabihin galit na sa iyo, mahal na Panginoon. Ipapakita niya sa iyo ang kanyang pag-iingat. Ang gusto lang niyang mangyari, bumalik ka sa paglilingkod mo sa mahal na Panginoon. Amen? Bakit gusto ng mahal na Panginoon bumalik ka? Espesyal ka sa mahal na Panginoon. Palaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sinasabi na ng awitin natin, mga minamahal, maraming mga awit na pwedeng umawit ng awit mo. Pero ang pinili mo ay ako. Amen? Sa totoo lang, anybody can sing, anybody can worship, marami siyang pwedeng ang gaganda pa nga ng boses. Pero bakit ikaw ang pinili ng Diyos? Dahil ikaw ang pinili niya. Amen? Sa totoo lang, mga minamahal, ang pinili ka ng mahal na Panginoon, hindi dahil sa maganda ang boses mo. Pinili ka ng Diyos dahil pinili ka niya. Mahal ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, the Lord that sent out great wind is the same Lord that prepared the big fish. Sa ating buhay mga minamahal, kailanman di tayo iniiwanan ng mahal na Panginoon. Amen? We can always trust in Him. That every time meron tayo po mga pagsubok sa ating po mga buhay, umasa ka. Hindi yan magtatagal. For just a moment, ang sinasabi ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga, mga minamahal, ang sinasabi nga dito, kindly, aklat ng Hosea, Kabanatay 2, talatay 8, italon sa 14 hanggang 15. Amen. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Oseas, Kabanatay 2, talatay 8, talon po sa 14 hanggang 15. Ito Amen. po ang nakasulat. Sapagkat hindi niya naalaman na ako ang nagbigay sa kanya ng trigo at ng alak at ng langis at nagpaparami sa kanya ng pilak at ginto na kanilang ginamit kay Baal. Sa 14, kaya't narito, akin siyang hihikayatin at dadalhin siya sa ilang at pagsasalitan ko siyang may pag-aliw.
at ibibigay ko sa kanya ang kanyang mga ubasan mula roon at ang libis ng Akor na pinakapintuan ng pag-asa. At siya'y sasagot doon gaya ng mga kaarawan ng kanyang kabataan at gaya ng araw na siya'y sumampa mula sa lupain ng Ehipto. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng dumaan sa pagsubok, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, when you experience trials in your lives, tinan niyo mga minamahal, akala natin, ayaw natin mga minamahal yung trial. Ayaw ko na kahirapan. Ayaw ko na ako'y magkasakit. Ayaw ko na ako'y malungkot. Ako'y problema. Pero tanda po niyo mga minamahal, sinasabi ng talata, kaya naman dumarating sa atin ang mga bagay na yan. Ang tawag natin dyan, wilderness of our lives. Amen? Pag sinabing wilderness, mga minamahal, walang tubig, walang pagkain, nandun ang mga mananakmal na talagang grabe. Amen, mga papapangis na hayop, mainit, walang araw, walang puno, lahat. Talagang kailangan mo talagang ituwid yan. Amen. Pero ang sabi ng talata, kaya kita dinala dyan, dahil, ang sabi niya mga minamahal, you did not know that I gave you corn and wine and oil and multiplied your silver and gold, which they prepared for Baal. Yung pagpapala ng Diyos, ginagamit natin sa iba, hindi para sa Diyos. Amen. Amen. Totoo yan, mga minamahal. Nakatanggap ka ng pagpapala. Di ba alam natin, sinasabi natin, ang lahat ng pagpapala ng Kristiyano, may hindi man ito Kristiyano, galing sa mahal na Panginoon. Pag tinanggap mo yung pera, saan mo ginagastos yan? Papunta sa kalayawan ng iyong buhay. Hindi sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kaya sabi niya, hindi mo alam na ako nagbigay ng pagpapala siya. Ang masama niya, yung pagpapala niya, ino-offer mo kay Baal, hindi sa akin. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Totoo yan, mga minamahal. Kapag tayo nakatanggap ng pagpapala, akala natin atin yon. Anong ginagawa natin, mga minamahal? We do things na hindi para sa Diyos, kundi para sa pansarili. Para sa gusto nating gawin. We became uncontrolled. Hindi tayo makontrol, mga minamahal. Kaya sinasabi ng talata, kailangan kitang dalhin. Huh? Ang word na ginamit naman na Panginoon, hikayatin ka. Amen. Pag sinabing hikayatin, hindi ka tinutulak, doon ka. Hindi ganon ng mahal na Panginoon. Kung ikaw ay kanyang itutuwid, hikayatin, alika nga dito, tinan mo nga ito, alika nga. Malambot pa rin ang Diyos. Amen. Pagdating na sa isang Kristiyano, mga pinamag kung gusto niyang ituwid, halika nga dito mo nga dito. Hihikayatin ka na mahal na Panginoon. Amen. At ang sinasabi diyan, mga minamahal, sabi diyan, therefore, behold, I will allure her and bring her into the wilderness and speak comfortably unto her. Habang ikaw ay nandoon sa wilderness, nandoon ka sa pagsubok, ang sabi ng talata, He will comfort you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maalala ko, mga minamahal, yung ating isang kapatid, nung siya po, mga minamahal, ay talagang grabing trials. Nakita ko na lang siya doon sa may kawayan, nung nasa Bulacan pa lang ako noon, mga minamahal. Namatay ang kanyang anak, tapos nasunog pa yung kanilang bahay. Tapos talagang grabe, mga bigat-bigat ang kanyang pakiramdam. Amen? Pero sabi niya, nung nakita kami sa may kawayan, mga minamahal, dahil doon na trabaho, sabi niya, alam mo kapatid, yung trials pala, yun ang ginawa ng mahal na Panginoon para tumibay ako sa paglilingkod ko sa Diyos. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Paano mo malalaman na ang Diyos may kakayahang mag-solve ng problema kung hindi ka makaka-experience ng problema? Paano mo malalaman na ang Diyos kayang tumugon ng iyong mga pangailangan financially, physically, spiritually, kung hindi ka magkaroon ng mga pagsubok sa iyong buhay? Nalalaman mo lang, mga minamahal, mga bagay niyan, ang kakayahan ng Diyos kapag dumanas tayo ng mga pagsubok na yan. But, ang sabi niya, never get off the track. Huwag na huwag kang lalabas doon sa daan na inihanda na mahal na Panginoon sa iyo.
Parati kang magkumapit sa Diyos. Parati kang sumunod sa mahal na Panginoon. Maski na ikaw ay luhaan, maski na ikaw ay nasasaktan, huwag mong iiwanan ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi niya, and I will give her vineyards from thence. Grabe, habang ikaw ay nasa pagsubok, mga minamahal, doon dumarating ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Amen! Grabe ang mahal na Panginoon. Amen? Kaya sometimes sa mga minamahal, isang malaking bagay na isipin mo na kapag ikaw ay nasa pagsubok, pinapabayaan ka na ng mahal na Panginoon. Hindi totoo yan. Kung ikaw ay nasa pagsubok, doon napaka-close sa iyo ang ating mahal na Panginoon. Amen? Doon mo mararamdaman gaano siya kalapit sa iyong buhay. That every prayer, whether it is shout or just a whisper na panalangin, isigaw mo man yan o yan man ay ibubulong mo lang na panalangin o sa isip mo lang na panalangin, sambitin, mga minamahal. Naririnig lahat yan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. At ang sabi niya, pag natanggap mo ang pagpapala, and the valley of Achor for a door of hope. Grabe! Yung valley of Achor, kung babasahin niyo yung mga minamahal, valley of Achor is a door yan, door. Doon sa gitna ng wilderness, ang sabi niya, kung ikaw ay hirap na hirap dyan, sabi niya, nasasaktan ka, natatakot ka, nandun ng mga, kung ano-ano mga pagtutuwi sa malapay noon, kapag dumating na sa pagpapala, ibinigay na sa iyo, siya mismo magbibigay ng pintuan upang ikaw ay makawala sa wilderness na yan. Amen. Amen. Hindi ikaw, hindi ang sino man, kundi ang Diyos ang magbibigay ng kalayaan mo mula sa mga pagsubok na ating nararanasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Itong tignan niyo mga minamahal. Ang sabi diyan, and the valley of Achor for a door of hope, and she shall sing there. Magpupuri ka. Babalik ka pala kapag ikaw ay dati natin nalulupay-pay, kapag ikaw ay tinapik ang mahal na Panginoon at natuto ka na, palalayain ka niya, babalik ang pagpupuri mo sa mahal na Panginoon. Amen? Dati natin lulupay-pay ka na, ganun na lang, quit na lang yung ginagawang pagpupuri. Pero kapag ikaw ay pinalaya ng Panginoon, ang sabi diyan, babalik ang iyong pag-aawit sa Diyos. As in the days of her youth, and as in the days when she came out of the land of Egypt. Yung malayang-malaya ka. Unang-una, first time na natanggap mo ang mahal na Panginoon. Ganon daw ang magiging pakiramdam ng Kristiyanong pinagpala ng mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Pero mayroon akong gustong tignan dito, mga minamahal. Nakita nyo yung mga taong nagsakay sa isang taong tinuturuan ng mahal na Panginoon na tumatakas. Di ba? Sinakay nila. Sinabayan ng mga minamahal. Ano man nangyari sa kanila, mga minamahal? Mapapahamak sila. Bakit? Sila nagiging bihikulo para mawala ang isang tinawag ng mahal na Panginoon. Kaya kapag tayo po mga minamahal, sometimes nakita nyo kung bakit may chastisement ang ating mga kapatid. Sometimes minamasama natin. Hindi ba dapat nilalapitan yan? Hindi ba dapat i-comfort yan? Hindi ba dapat yan ay kinakausap para siya lumakas uli? Mapapahamak ka, kapatid. Amen. Amen. Sapagkat tanging ang Diyos ang magpapabalik sa kanyang damdamin muli sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Palaban po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay dumating sa mga bagay na yan, tandaan niyo mga minamahal, itong sinasabi ng Jonah chapter 3, kindly, last 2 verses. Jonah chapter 3, verses 4, 5, and then 10. Aklat ng Jonas, Kabanata 3, 4-5 talon sa Gis. At pumasok si Jonas sa bayan na may isang araw na gumagala at siya'y sumigaw at nagsasabi, 40 araw
pa at ang Ninive ay mawawasak at ang bayan ng Ninive ay sumampalataya sa Diyos at sila'y nangaghayag ng ayuno at nagsuot ng kayong magaspang mula sa kadaki-dakilaan sa kanila hanggang sa kaliit-liitan sa kanila sa Jis. At nakita ng Diyos ang kanilang mga gawa na sila'y nagsihiwalay sa kanilang masamang lakad at nagsisi ang Diyos sa kasamaan na kanyang sinabing kanyang gagawin sa kanila at hindi niya ginawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, hindi natin dapat kinatatakutan ng prayer and fasting. Amen. Amen. Ang sinasabi ng talata, sinabi ng mahal na Panginoon, hindi magugunaw yan. Nung sumunod na si Jonas, sabi niya, magsisi kayo, kung hindi mapapahamak kayo. 40 days, hindi mo kailangan. Sabi, nung nagsisi ang mga Kristiyano, mga tao doon, mga minamahal, natakot sila. Yung galit ng Diyos na wala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung kanyang gustong puksain ng mga tao, mga minamahal. Biglang nawala, napalitan ito ng kahabagan. At yan po, mga minamahal, ang sinasabi ng talata na ating nabasa. Ang sabi ng talata, mga minamahal, nandoon yung kanyang, di ba, nagbabago kayo, nagalit ka si Jonas eh. Amen? Mabagi ka ito, tinan mo ko ngayon, pinagtatawanan ako dahil sinabi ko hindi nagkatotoo. Alam po niyo, mga minamahal, sometimes, kapag tayo po, mga minamahal, bilang mga Kristiyano, gusto natin lahat ng sinasabi natin totoo para tayo paniwalaan. Amen? Even to the fact na tayo po, mga minamahal, yung ating sinasabi ay, kung pinatawad na ng Diyos, ano na ngayon sa atin? Amen. Amen. Sometimes yung mga minamahal, sige, makasalanan yan. Sige, makasalanan yan. Pero kapag hindi pinaparusahan ng mahal na Panginoon, bakit mahal na Panginoon hindi mo pinaparusahan? Dapat pinaparusahan mo. Sino tayo para turuan ng Diyos? Amen? Sino tayo, mga minamahal, na para magdamdam tayo sa mahal na Panginoon? Mali ang ginawa niya, mahal na Panginoon. Dapat lang na siya parusahan. Sino tayo, mga minamahal? Amen. Kaya nga, sabi ng talata, mga minamahal, napakahalaga na kapag tayo po, mga minamahal, ay ginamit ng mahal na Panginoon, anumang katawagan meron tayo, gawin mo lang ang pinagagawa sa iyo ng mahal na Panginoon. Whatever is the result, hindi mo na yun business. Hindi mo na dapat Panginoon, dahil ang Diyos ang gagawa na noon. Amen? Pag sinabi niya, sabihan mo mga tao na magsisi, sabihan mo mga makasalanan na sila magsisi. Ang gawin mo lang, magsisi kayo. Dahil kung hindi, mapapunta kayo impyerno. Amen? Ganun lang. Kung sila yung magsisi, ay di good. Amen? Sila magbuhay, sabi ng talata mo, minamahal, igigin na buhay. Pero kapag ayaw nila magsisi, di sa kanila yun. Tanging ang mahal na Panginoon ang magsasabi, kailan, bibigyan ko ba ng extension yan o hindi? Hindi na sa atin yun. Sa mahal na Panginoon. Kaya hindi na tayo dapat nagdaramdam. Amen? Amen. Isa pa, ang prayer and fasting, ang sabi ng talata, it can soften the anger of God. Amen. Kapag galit na galit yung nag-prayer fasting ka, galit ang mahal na Panginoon, nandoon mawawala ang kanyang galit. It will soften the anger. People can access the forgiveness of God kapag tayo nag-prayer and fasting. Ano ba ang prayer and fasting? Magpagutom ka lang ba? Ang ibig sabihin ng prayer and fasting, mga minamahal, is giving more time with God. Amen. Pag sinabing fasting yan, mga minamahal, binibigyan mo ng quality, longer time with God. Kaya kung ikaw ay nagpa-fasting, hindi ka nandito para ikaw ay magutom lang, pero ang ginagawa mo naman, ML, Facebook, kung ano-anong ginagawa mo. Ang nagpa-fasting is quality time with God.
Anong ginagawa dapat ng nagpapasting? Nagpupuri sa Diyos. Bumabasa ng Biblia, inaaral ang kalooban ng mahal na Panginoon, nananalangin sa mahal na Panginoon. Pinag-uusapan ng kabutihan ng Diyos, pinagninilay-nilayan mo kung paano ka pinag-ingatan araw-araw ng mahal na Panginoon. That despite all the weaknesses that you do, God is still there, waiting and loving for you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kapag tinanong ilan ng fasting mo, kapatid, sasabi mo, 3 days, 5 days. Kung ang ginawa mo puro pag-Facebook at pag-email nung 5 days na yan, useless na fasting yan. Sapagkat ang fasting is creating quality time with God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sabi nga sometimes kapag tayo nagsabi, kapag anong desisyon na mahal na Panginoon sa ating mga buhay ng ating mga kababayan, our duty is just to share Jesus. That's our duty. The only duty na meron tayo. Kung paano maging resulta niyan sa epekto sa buhay ng ating mga kababayan, it is not our business. It is God's business. Amen? Kaya kapag ikaw ay nag-share, huwag kang umasa na siya magdadalo ka agad. Dahil nag-share kapag siya dumalo, ibig isipin mo, ay dumalo siya dahil sa akin. Senior ko kasi, ang galing ko kasi mag-share. Magkakaroon ka na ng pride. Amen? Kapag ikaw ay nag-share, kung dadalo yan, hindi dahil sa iyo, kundi dahil sa mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Napakabait ang Diyos. Amen? Let us stay with the calling that we have. Amen. Hallelujah, hallelujah. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako ay aawi at sasamba hanggang sa pagbabalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nalamig, nagtiwala sa sarili. Even praise the Lord. At sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Even praise the Lord. Ako'y hawakan mo. Even praise the Lord, praise the Lord. Nung una, ang sabi ko, sa iyong asa, tiwala ko'y iyong. Nung una, ang sabi ko, hindi iiwan, tilalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig, nagtiwala sa sarili. Praise the Lord, hallelujah. At sa iyong mga
ka man, ako ay nawalay. Tulungan mo ako may ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ako'y hawakan mo. The coming of the Lord is nigh. Ang pagbabalik ng Diyos ay napakalapit na. Huwag mo ngayaan, kapatid, na sa bandang dulo ng iyong paglalakbay, bigla ka na lang liliko pakanan at pakaliwa. Huwag mo ngayaan, never allow it. God promised blessings to us. Kunti-kunti na lang. Amen. Kunti-kunti na lang. Ang sabi ng talata, mga minamahal, ang sino mang masupungan, magtitiis hanggang sa wakas. Sila lamang ang maliligtas. Napakahaba na ng panahon ng paglilingkod. Dahil lang sa kunting pagsubok, iiwanan mo ang Diyos. Pakatandaan mo, kapatid, all things work together for good to them that love God and those who are called according to His purpose. Humawag ka sa mahal na Panginoon. Isa na pa nating awitan ng ating mahal na Panginoon. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay hawakan. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah. At huwag Ilalay mo sa dakilang pag-ibig mo. Oh, ako'y hawakan mo. Let us pray. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Hilingin natin ang kalakasan sa Diyos. Kung wala ang Diyos, wala tayong magagawa. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapit na Jesus. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Alam namin sa bawat aming nararanasan mga pagsubok sa buhay, talastas mo na kami mahina. Sa ganang amin, hindi namin kaya. Kailangan namin ang tulong mo, malapay. Kailangan namin ang kalakasan nagmumula sa iyo. Kunting hakbang na lang, alam namin babalik ka na. Huwag mo kaming pamabayaan. Panghawakan mo po kami. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan na iyong ipinangako. Gusto namin makita ka face to face.
at damhin ang langit na pinangako mo sa amin. Sa iyo lang kami umaasa. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng mga Evangelista, Waldo Estrada Almeida, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Ang pagtanggap sa Diyos, ang ating mahal na Panginoong Hesus, ay hindi paglipat sa relihiyon. Ito'y pagtupad sa kanyang banal na utos. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, saan man kayo naroroon, itaas ninyo ang inyong mga kamay, pikit niyo ang inyong mga mata. Huwag kayong tumingin kung kani-kanino. Talk to God. Kausapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Napapakinggan ka ng ating mahal na Panginoon. Tayo natin tumalangin, mga minamahal, bilang pagtanggap, sumunod kayo sa aking lahat ng sasabihin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Hindi mo pala kami pinababayaan. Paraan pala lang ito upang kami makatugon sa iyong panawagan. Salamat, mahal na Panginoon. Humihingi ako ngayon ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala mula nung ako'y bata hanggang sa mga oras na ito. Linisin mo ako sa lahat ng karumihan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan naming pinakamamalapit na Jesus ay salita. Narito yung mga anak. Tumanggap sa iyo. Anumang dahilan ng kanilang paglapit. Tugunin mo sa mga kaparaanan. Walang distansya. Makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. Sa oras naman ang Panginoon. Patawarin sila sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ay mga minamalamang gagawa. Patawarin mo ang aming mga kapatid dito sa kanilang pagkakasala. Gawin mo silang tuyan ni Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat mo ang kanilang pangalan sa kanilang buhay, sampu na kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga personal na pangangailangan. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung tayo po mga minamahal, may makaramdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamal pa sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami magkapanapalaya sila at nagawa ng kaaway sa oras ito sa pandalangin na aming grabe ng Evangelista Waldo Estrada Almeida ay pumaminaw na magagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman, demonyo ng cancer, TB, diabetes, COVID-19, panulupay-pay, lahat ng ori ng karamdaman, kasaut, in Jesus' name, we bind the power of darkness, lahat ng mga pananamig, pagkababag sa iglesia, lahat ng gawa ng kaaway, we can makasaut in Jesus' mighty name, be healed, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, be healed in Jesus' mighty name, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagbala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Amen. At sabi nga mga minamahal, huwag magbibiro. Sapagkat tayo po lahat, mga minamahal, ay talagang ginagawa natin yan. Sapagkat alam natin, with faith, natatanggap natin ang kagalingan galing sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Thank you so much, there is God. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos mga minamahal ating pong pagkasalita ng Diyos. At narito na po ang ating mga kapatid para po sa ating pong announcement ang ating pong beloved brother Alvin. Amen. Beloved elder. Amen.
Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pumalakpak, pumuli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. At marami pong salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa kanyang banal na salita na atin pong napakinggan sa araw na ito. Amen. At tayo na po ituloy-tuloy sa ating pong mga announcement. Atin pong pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na po ay sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Magandang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong pinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. At lagi po natin inaalala po mga minamahal mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great grandchildren, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong lahat na narito, sa ating mga beloved viewers, sa ating mga minamahal mga bisita, muli sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At malapit na po mga minamahal. Amen. Yung anniversary po mga minamahal. Amen. 7th year anniversary ng Kulyon mga minamahal. Amen. Palawan. Ang mga nais mag-pledge mga minamahal. Amen. Lumapit lamang po sa ating pong beloved Ate Vines here, sa ating pong beloved ordained preacher. Yung ating pledge, ibigay po natin sa kanila, mga minamahal. Amen. Sapagkat marami pong pangailangan. Amen. Ang ating banal na gawain doon po sa dako ng Kulyon, mga instrumento, mga minamahal. Gaya na nabanggit noong Merkules, mga minamahal. Amen. Mga instrumento, mga amplifier, mga speaker, mga microphone, stand ng mic, mga minamahal. Amen. Marami po, mga minamahal. Amen. At mga minamahal, amen, isang malaking bagay po yan, mga minamahal, yung pledge natin, malaking tulong po yan, mga minamahal. Amen. At ang magbabalik isang tiyak na bagay, siguradong sigurado, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sabi nga po, hindi natin kayang higitan ang ating dakilang Diyos pagdating sa pagbibigay, mga minamahal. Amen. Ibabalik yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ng billion, trillion times, mga minamahal. Amen. Kaya't mag-pledge po tayo, mga minamahal. Amen. Next week na po, mga minamahal. Amen. At may practice po, mga minamahal, ating pong beloved Adults Choir, after ng closing prayer, mga minamahal, amen, ating pong mga beloved youth and singles choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Uulit po ng iyong abang lingkod, by practice po ang ating mga beloved Adults Choir, beloved youth and singles choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir after po ng closing prayer. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating mga announcement, mga minamahal. 3 times a week po, mga minamahal, ang regular na pananambahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen. Dito po sa 157 Barangay Mamarlao, along Palaming Road, tuwing araw po ng Merkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw po ng Miyerkules, magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, mahal, Friday overnight worship, kahit magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po, mahal, ang ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag, Tamundong Residence. Tuwing araw po yan ng Martes, 3:00 hanggang 5:00 po, mga minamahal. Manood po tayo ng ating pong programa, mga minamahal. Nais po nating ma-revive yung ating pong faith, mga minamahal. Amen. Gusto nating talagang madagdagan yung ating pananampalataya. Manood po tayo ng ating pong programa, PTB 8 po, mga minamahal. Amen. Tuwing araw po yun ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:15 po ng madaling araw ng Linggo po, mga minamahal. 10 piso, 5 piso ating idaan sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program, mga minamahal. Amen. At mayroon pong counseling, sa nais magpa-counsel, lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher o kaya sa ating pong beloved Sister Ate Vines here, mga minamahal. Amen. Sa may mga katanungan, mga minamahal, lumapit lamang po tayo sa kanila. Handa po nila tayong paglingkuran, mga minamahal. Amen. At i-share po natin yung ating pong Facebook live streaming, mga minamahal. At suportahan po natin, i-follow po natin, mga minamahal. Amen. At mga minamahal, maghayo po tayo
Praise the Lord. Ang una po nating hayuan, ating loved ones, mga minamahal, isama po natin sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. At yung ating pong mga kaibigan, ating mga kamag-anak, mga minamahal, ating pong mga kapitbahay, kababaryo, kababayan, mga minamahal. Amen. At ipalo up po natin, mga minamahal, yung ating pong mga minamahal na kapatid na hindi na po natin nakakasama sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapeng susi. Amen. Namimiss na rin po sila ng ating pong pinakamamalapeng susi. Amen. At kabilin-bilinan po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, nais po nating makatiyak sa ating pong kaligtasan, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay wag pong umabsent, mga minamahal. Wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen. Napakahalaga ng kaligtasan, mga minamahal. Amen. Dumalo po, Miyerkules, Biyernes at Linggo at maging sa araw ng Martes, ang Bible study. More praising, more blessing po, mga minamahal. Amen. At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord, tayo na po tumayong lahat, mga minamahal. Tayo na po tumayo at tayo na po sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamamalapayang Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob sa atin sa araw na ito. Amen. At atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Marlon Rivera upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer. Praise the Lord.